Hi guys! Welcome to Abby on the Go Vlogs! Ayan! So, dahil nasa quarantine pa rin tayo at hindi pa rin pwedeng maglalabas, ngayon, ang naisipan naman naming ilagay ay ang brick wallpaper. Ayan. So, kung napanood nyo yung mga last video ko, nagkabit kami ng oil-proof sticker doon sa may kitchen and then yung glass sticker doon sa may sliding door sa bedroom at saka dito sa window sa living room. So ngayon naman, nag-isipan namin na maglagay ng brick wallpaper dito sa living room at saka sa may dining area para magkaroon naman siya ng konting buhay at accent. Ayan. Ang size niya ay, ito siya guys, 70 by 77 cm at ang thickness naman niya ay 0.5 mm. Ang price niya ay 60 pesos. So, ayan. So, ang binili namin ay itong white at saka itong gray. Ayan. So, guys, ang tip number 1, pagka maglalagay kayo ng brick wallpaper, syempre unang-una, given na yun, lilinisin muna natin yung area kung saan natin ididikit yung ating brick wallpaper. And then, pangalawa, syempre kailangan na sukatin natin maigi yung area na paglalagyan natin para pag nilapat natin yung ating mga brick wallpaper ay saktong-sakto siya. Kaya, yun. And, ito, ginawa namin, kinat namin siya dito. Ito. So, kung makikita nyo, ito yung hindi pa nakat, inalis lang tong area na to. Ayan. And then ito, para pagduduktungin siya, and ng ganito, ayan, pakita ko sa inyo. Pagduduktungin namin siya ng ganito, ayan. So, parang Lego siya na ikakabit mo na ganito pagduduktungin para maging seamless yung itsura niya kapag nadikit na natin siya doon sa may wall natin. Kaya, tara, samahan niyo ako, start na natin. So first, sinukat muna namin yung mga paglalagyan namin ng brick wallpaper. So, yung gray na brick wallpaper, doon namin ilalagay sa beam. Ayan. Paikot doon hanggang sa living room. Doon. Ayan. And then, after namin nasukat yung paglalagyan ng mga gray wall brick paper, kinat naman namin siya ng ganito. Inalis din yung dulo, parang Lego. So, para pag ikakabit siya, ipagduduksong lang, nagiging parang seamless yung kanyang gawin. Ay, dito, ayan. So, iduduktong siya doon kapag ikinabit na siya doon sa taas. So, hopefully, magawa namin siya ng maayos. Kaya na magiging itsura niya sa taas. Tara, let's start. Ayan, so, ang pag-alis ng pinaka-sticker sa likod, pababa, and then dahan-dahan mo siyang aalisin, huhugutin, and then ilalapat dun sa area na paglalagyan mo. Medyo tedious lang siya sa pagkakabit. Yung unang try namin na paglagay ng isa is, inalis namin kasi medyo pangit yung pagkakalapat niya. Kaya, ayun. Ngayon, try ulit namin, ilagay na siya pa isa-isa. Ayan. Ayan, sa baba lang ang paghaba. So, kailangan mo nito ay maraming pasensya. Ayan, dahan-dahan lang paghatak ng sticker, pababa. So, hindi tayo magkakaroon ng struggle sa pakurba niya. Ayan, dito. Ayan, struggle yung sa pakurba niya. Diyan tayo medyo mag-struggle. Pero kanina, sample na niya yung isa, kaya medyo nagkaroon na siya ng idea kung paano ilalapan. So, maganda rin magkaroon tayo ng testing. Ayan. Ang gandaan dito, madikit naman yung pinaka-sticker ng wallpaper na to. Ayan o, sobrang ano niya. Nadikit na sa kamay niya. Kaya, pag nilapat mo siya, make sure na saktong-sakto na yung pagkakalagay mo kasi madikit nga yung pinaka-sticker niya. Ayan.
Pagka may pakurba dito sa dulo dapat yung umpisa. So pag daw sa may pakurba na, kailangan sa dulo ka mag-start. Ayan. So dahan-dahan mo lang siyang ilalapat. Ipupush mo siya ng iyong kamay. Ayan. So yun na yung nakuha niyang technique kanina. Ayun. So dahan-dahan, babalik ka uli sa pinakadulo, and then paabante ulit. Sinukat na tuwang, pero dahil yung mga pader talaga hindi pantay, hindi mamistan. Oo, ganun yung struggle talaga no. Kapag saktong, kahit saktong nasukat mo na siya, nagkakaroon pa rin siya ng mga labis. Siguro ito magandang kate lang. Oo, kakata na lang. Hindi, lalagyan na naman natin ng border sa matatakpan na yan. No? Pwede. Ayan. So, ayan, magiging itsura niya. Makapit siya. Makapit. Ayan. So, yun guys. Itutuloy-tuloy na namin itong pagkakabit. Bali dito sa pinaka-puzzle, ang una mong ididikit. Ito, dito muna sa pinaka-puzzle. Pag nadikit mo na yung pinakaunang puzzle mo sa taas, kailangan mo na matibay na base, ilalapat mo yun doon. Pag nalapat mo na yun doon, tsaka mo ngayon to, dito uli sa puzzle tayo mag-uumpisa. Laging sa framing. Katulad nun, dahil salita ako. So yun, yun ang unang ilalapat yung framing ng puzzle mo. Kailangan, pantay siya. Yan. Pagkapantay na yung buong frame ng puzzle mo, tsaka mo ngayon ilalapat. Tapos pupunta ka na uli sa dulo. Lain mo na to. Ayan, pantay na yan. Ito uli. Dito ulit tayo sa pinaka-puzzle. Yung framing. Kumukuha muna ako ng matibay na ayun. Mawit ha? Nakakamawit niya. Nagawit ako sa tripod. Ang hirap pala mag-shooting pag mataas na. Oo. Kailangan meron ka talagang mataas na ano. Ayan guys, kailangan ko dito ay Mahabang pasensya. mahabang pasensya. Matibay na tuhod, ngawit na yung tuhod ko. At of course, kailangan nito ay masarap na merienda. Okay. Pagtapos nito, mag-merienda na muna tayo. Okay. Mabilis na pagod eh. Nakakatatlong, Yung apat? apat na ba? Oo, 1, 2, 3, 4. Ayan guys, nakakaapat na ano na kami breaks. Ayan, mga alas 10 tapos na kami dito. Sigurado ka? Mahirap dun sa may bilog. Tayo na kanila. Oo, pantay. Standa mo siya. Uli nga natin nung papel sa likod. Ang pinaka-technique ko, kada isang brick lang yung hatak ko. Kada isang line ng brick, ang hatak. Okay, yun guys. Para sigurado kang pantay na pantay yung sa puzzle mo. Okay, so yun yung mga tip natin guys. Para kung may bala kayo maglagay ng brick wallpaper gano'n. Ayan, tapos danda mo lang ilalapat yung dugtungan ng ating yung Lego. Yun. So mapapansin nyo, no, parang hindi halata na dugtong siya kasi nga, ginawa natin siyang parang Lego type. So naging seamless yung tsura niya. Ipapakita ko sa inyo yung sa brother ko, ang ginawa niya, hindi niya ginawang parang Lego yung cut. Parang diretso lang sa kanya, as is, yung pinaka-wallpaper. Para may idea kayo. Ayan, so tapos na uli siya sa isang line ng brick, hahatakin uli yung papel sa likod. Ayan. Pagka mayroong kurba, ay kurba ka. Ayan, nandito na tayo sa may kurba, yung pinaka-challenge. Nagkakapandikit kasi yung kamay. Ayan, nag-challenge din ako sa ngawit dito. Sa camera, sa paghawak. Kurba. Inuuna ko rin dito sa pinaka duktungan para pantay. Yun ang laging technique, duktungan lagi. Sigurado mo na pantay siya. Tapos, kalahati lang. Sigurado ka. Ano mo yun? Lagi ako sa duktungan eh. Para sigurado ka na pantay siya. Ay, pantay siya. Hirap talaga pagkakaan. Hindi pa kaya naman pala ayaw dumikit. Hindi pa pala naalis yung papel ng sticker. Ayaw dumikit. Nagdikit na kasi yung kamay. Ngawit na ako. Malapit na natapos. Ayan, doon ka uli sa may duktungan. Para sigurado ka. Pantayan pagkakalapat yun. Actually, kasi yung pagkakalapat, yung padat lang talaga dito. Hindi makikita yung pinagduktungan kasi nga
Ginawa siyang parang red. Okay. Beshi ang ating 3D brick wallpaper. Ayan, Beshi, finally natapos yung ating 3D brick wallpaper.